so dito tayo sa may Motor Ace, no? Motor Ace, Barangay Gayaman, Binmali, Pangasinan. Mga yes, no? I-vlog ko lang yung ano dito, nadaanan ko yung Aerox, no? Yung bagong design, no? Aerox 155. Tara mga yes, no? Samahan niyo ako. Ayun siya mga yes, so yung Aerox, no? 155. Dito sa mga yes, sa Motor Ace, no? Ito mga yes, so yung Motor Ace dito. Dito sa mga yes, highway lang siya, no? Yan. Tapos siya ng GRP Trading, along ano lang, highway lang siya. Tara mga yes, tara, silipin natin, no? Ito yung bagong Aerox na bagong design, no? Yan. Tingnan mo yan, so gwapong gwapo siya, oh. Tingnan mo yan. Ang kulay nito mo yan, no? Mayroon siyang pagka-mint green dito. At ito naman isa is may pagka blue na parang black. Ayan. Ayan mo yan, no? Tingnan mo natin yung design mo yan. Ayan. Ayan mo yan, no? Tapos yung ano mo yan, no? Kaya ito yung ano mo. Bali mo yes, natin natin yung presyo nito kung may pagbabago. May sa Yamaha Aerox, no? Cash 128,000, no? Down payment na 710,300. Motor is na sa 6204. 12 months niya is 8258, tapos 12 months is 13802. Limits 200. Sa 3 years na yun, registration, 1 year warranty and 1 year free service. Ayan. Tapos may available din sa likod nila yung ano, ayan, yung NMAX, no? Ayan. Tapos yung sniper, ayan, sa likod. Ayan. Kaya may bagong design, no? Yung Aerox. Okay, may dito na siya may sa anong highway lang. Yun, dito sa may Motor Race, no? Along highway, Binmali, Pangasinan, parang Gayaman, no? Alam mo bagong design na Aerox. Tara mes, no? Salamat sa panood. God bless everyone. More power, Cape Ship sa nasa buti kay Galangayan. Babay mga inye.